Hello everyone! Malamig ngayon kasi binabagyo yung lugar namin. So, pray lang natin na maging safe ang lahat. So, ngayon, wala kaming pasok. Kaya eto, today, magre-react tayo to another SB19 video. Ito yung naging performance nila sa Showtime. So, sa magpasikat na segment nila. Ako, hindi talaga ako nanonood ng mga TV shows ngayon except lang pag nandyan yung SB19. Example, yung The Voice Kids. At eto, nanonood lang naman ako ng Showtime. Yung mga clips lang, yung funny clips pag nandyan si Vice Ganda. Pero eto, magpasikat, hindi pa talaga ako nanonood dito. So ngayon, 'di ba, nagulat tayo, meron palang SB19 sa magpasikat sa kay kina Vice Ganda ba tong team yata. Tingnan natin kasi pinerform yata nila yung Liham na kanta. Oo, 'di ba? Ito yung Liham talaga isa sa mga paborito ko ngayon na ballad. So, dati yung unang dinig ko dito, medyo hindi ko to nagustuhan. So, pero maganda pala. Meron kasi nga parang late mo na 'di ba na na-appreciate talaga yung melody, yung meaning ng song. Ito, number one na to, yung Liham. Dati yung number one ko is Ilaw. Pero ngayon, nag-take over na yung Liham. Number two na yung Ilaw. Number one na yung Liham. So, ngayon, excited akong mapanood itong performance nila. And, di ba, nag-post si Vice Ganda na na-addict siya sa kaldag ni Ken. Ito tingnan natin. Kasi yun, mag-perform yata sila na sabay silang mag-perform yung sa Showtime and yung SB19. Ba taro, Bluetooth niya na. It's Showtime ang pagtatanghal para sa pag-asa. Yun pala yung motif nila. Emotional siguro to. Abang pag-asa. Ano to? Contemporary. Nalala ko yung sayaw ni Jay. Oh. Oh. Ice. Ah. Oh, binago yung lyrics. Wow, gabi naman. Yung delivery. Very emotional. Si Karil at si Ryan Bang, sila pala yung magka-team. We once hoped to perform in big stages, to have our own audience that will embrace our music and style. Today, ang sana namin, Gabi naman to. We Ilan were kanyang able to bayad sa represent pera hip-hop dito. internationally, and supporting us was Dati our di ba YouTube may community. issue? Looking ahead, we hope to continue Pablo, growing stronger, ba't parang to be a voice for those feeling lost or unheard. And to elevate English? not just Ken. ourselves, Bago but every to human kasi being who continues land to na si hope. Kumapit Ken. lang tayo at magtiwala sa pag-asa. May Oh. didinig din sa ating sana. Oh, seryoso naman to. Justin! Oh, gabi yung high notes. Ano talaga yung boses ni Justin ngayon? Wow! Siguro si Pablo nag-ano ng lyrics. Grabe, no? Grabe yung effort, no? Ah! Wow, 'di ba sa part niya ni Justin, si Josh na ngayon. Ay, hindi binago ito. Hindi. Wow, Karil. Sasayaw din ba si Josh? Ay. Oh, Josh. Vocalist din yan. Oh. Oh, Ako si Carlos Yulo. akala, ay, Kahit hindi naging madali ang mga pinagdaanan ko, oh, naniwala may mga ako at athlete, ano umasa pala sila na dito? makakamit ko ang ginto. Kaya sana samahan niyo po ako sa panalangin na maging ligtas ako sa mga susunod kong laban para sa bayan. At sana maibahagi ko ang kaalaman ko Parang sa mga tribute susunod na naman to sa henerasyon mga ng naging mga batang heroes. nangangarap. Diba?
Oh. Wow. Diba? Sino mo yun? Pablo. Wow, Pablo at si Bai. Ito yung favorite lines ko talaga. Ako si Aura. Nang dahil sa Ah! kapasukan at kawalan ng disiplina Yung mga ano ay pala napahamak to, ako. parang Nasangkot ako sa influencer isang talaga. skandalo na labis kong Mga trending pinagsasahan at na mga pinagsisihan. personality. Ngayon, Oh, unti-unti wow. kong ibinabangon ang sarili ko mula sa Nagbago na talaga pagkakalugmok. siya. Bumalik ako sa pag-aaral. Wow, Sa yan. pamamagitan nito, Ayos sana nag-aaral na pala siya. muling lumiwanag ang minsang dumilim na kinabukasan ko. Tama. Makapit ako sa pag-asa. Ako Wow. si Ami. Ang nanay ko ay may Alzheimer's. Sino yan? Sa bawat araw na Ordinary, dumadaan, ano ba? ay unti-unti na niyang Ordinaryong nakakalimutan ang maraming bagay tungkol sa kanya at sa paligid niya. Pero sana, huwag mabura sa alaala niya na may pamilya siyang mahal na mahal siya. Natatakot akong dumating ang oras na yon. Pero kumakapit ako sa pag-asa. Ayan! Oh, wow. R&B talaga nun. Wow. Si Vice lang talaga ang kumanta, no? Wala si Karil. Sumayaw lang siya. Wow, harmonization. Ano talaga iba to? Hindi lang ginaya yung Ako si ano. Roy, nagbago dating talaga haligi ng yung tahanan na minsang melody. nalulong sa sugal at sa iba pang bisyo. Dahil dito, napabayaan ko ang aking pamilya. Nagsisisi ako. Sana ay makabawi ako sa mga pagkukulang ko sa kanila, lalo na sa mga anak ko. Sana mapatawad nila ako. Kumakapit ako sa pag-asa. Ako si Nelden. At ako naman si Faith. 12 years na kaming mag-asawa. At hanggang ngayon ay wala pa rin anak. May mga oras na naluluha at nagtatanong kami kung bakit hindi kami nabibiyayaan ng anak. Alam naming handa na kami at kaya naming magtaguyod ng isang pamilya. Kaya sana dinggin ng Diyos ang panalangin namin. Kumakapit kami sa pag-asa. Pag-asa. Sino yun? Pablo! Ang lamig naman ng boses. Parang nanibago ako doon ah. Wow! Parang nag-change sila ng mga parts nila. Di ba, Iken dapat to? Bagay din kay Pablo, yung low notes. Wow, Joshua. Grabe. Oh. Ako si Nicole. Ako naman po si Benji. Ang mama namin ay isang OFW sa Dubai at 6 na taon na kaming nangungulila sa isang ina. Nakakayak naman to. May umiyak ba sa Ngayon, Kiss Me 19? Para sa ikakaganda ng buhay namin. Ayan, At para nakayak na. maisuklian Umiyak ang kasi yung, pagsusumikap ano, niya, yung ate. Diploma ko ang pangarap kong may regalo sa kanya. Sana makauwi na siya. Miss na namin siya. Gusto mo namin siyang yakapin. Kumakapit kami sa pag-asa. Wow, may ballerina. Oh! Sino yan? Yun yung mama nila. Ay, ganito talaga guys, pag nakakapanood ako nakaiyak, naiiyak din ako. Sige, Steph. Oh, yan na. Ah.
ano na yung ano nila, yung wish nila na makauwi yung mama nila. Ano yan? Bakit sino nagsasalita? O yan, tingnan nyo, maraming napaiyak. Naiyak kaya sila. Kaya natin. Wow, nandyan pala si Gabi. Yung mga judges ba? Nandyan pala si Gabi. Okay, yun na. Yun na. So, hindi lang pala to, simpleng lang, kanta ng liham. Grabe naman to yung concept nila, Team Vice. Kasi, yung mga taong grabe yung, story sa buhay. Yan. Nilagyan nila ng spotlight. And yun kasi yung theme talaga ng performance nila. So, ipakita sa buong tao na merong pag-asa. Kaya yun sa dulo. Yun talaga, nagkaroon na talaga ng, kaya kung meron kayong hinihingi or pinapangarap, kapit lang sa Panginoon. Kasi meron talagang pag-asa. Pag-asa na makakamit mo yung pinapangarap mo. And yun talaga, pagdating naman sa vocals, ang galing, yung arrangement. Grabe, no? Kailan kaya to nila pinipare, no? Kasi, binago ng konti yung melody, saka yung lyrics, binago din para siguro more on love talaga kasi sa isang certain person yung liham. Pero ito, pang kalahatan na siya. So, more on family talaga, pang pamilya talaga na message ng song. And ayun, si Swerte naman ni Vice, ganda, nakakanta siya with SB19. Pero ito, kakaiba to. Binigla tayo parang wala akong nakitang mga post na meron silang guesting sa Showtime magpasikat. Yun guys, very emotional and touching performance from Vice Ganda and SB19. Kasi yun talaga na-highlight talaga yung yung boses talaga ni halos sila, ayun sila, may certain parts talaga nga na-highlight talaga sila. Una, si Justin, di ba? Unti-unti ko na talaga ngayon na acknowledge na gumanda talaga yung quality ng boses ni Justin. And ngayon mas confident na talaga siyang humirit Kasi abot na talaga niya. Then next, si Josh. Kasi binigay sa kanya yung mga part na mataas. Diba? And dati, si lang yan bumibirit, si Stella, si Pablo. Kung minsan si Justin. Ngayon, nagulat din ako kay Josh. Then next, syempre, si Ken. Yung boses niya, R&B, and may kulot-kulot. Yan. Wala talaga, kakaiba talaga yung boses ni Ken Hindi mo talaga, pag narinig mo yung boses niya, as in, mahata ka talaga. So next, narinig ko din yung kay Pablo. Grabe kay Pablo. Parang kinanta niya yung dulong part ni Ken. Diba? Parang nagulat ako sa boses niya. Chill lang. Pero, lastly, si Stel, yung birit niya. Akala kasi bibirit din si Vice. Kasi, yun ang talagang ginagawa ni Stel ngayon sa high note sa liham. Kasi yung original, di ba, parang, ganyan lang. Pero ngayon, iba na. Kaya, ganun na. Ano ba yan? Yun, ganun na yung ginagawa niya. Kaya, ayun talaga, nilook forward ko talaga palagi yung part na yun. May pa iba-iba kasi si Stel, di ba? Iniiba niya yung pagbirit niya, gano'n. So, fresh siya pakinggan, hindi nakakasawa. Di ba yung iba kasi, ano ba yan, ang ingay-ingay naman, ang hindi mo nag-high notes, di ba? May nag-comment din na, bakit may high notes bang hindi maingay, gano'n. So, yan, parang hindi ka talaga masasawa sa quality ng high notes ni Stel. So, ayun guys, sana nag-enjoy kayo sa panonood ng liham na performance sa Showtime Magpasikat. SB19 with Vice Ganda. Kasi ako, parang na-mesmerize, na-excite, and happy sa naging performance. And syempre, napaiyak tayo. Yun, napapaiyak kasi yung segment na yun. Yung kanta talaga, pwede siyang, lifetime. Ano ba tawag doon na? Yung kanta na
Di ba may mga kanta na ang tagal-tagal na pero buhay pa rin hanggang ngayon, kinakanta pa rin kasi ano siya about life siya. So maraming nakaka-relate. Ito yung Liham, then yung Mapa din. So ano kasi for general siya nakaka-relate talaga sa lahat. Kaya ayun, more inspiring song kasi siya. So pwede nga siya, 'di ba, pang kanta sa church or sa mga wedding, ganon siya. So, kudos talaga sa sa nag-produce. Alam lang natin sa nag-produce, di ba na niya? Ngayon guys, that's it for my reaction to the performance of SB19 of Liham with Vice Ganda sa Showtime Magpasikat. See you again guys next time. Bye-bye.